nasa 8:30 na ng gabi. And dahil wala kaming magawa, ay kakain kami ng mangga. Ayan. Tapos, nag-isip kami o kaya nag-search kami ng mga questions sa Google na pwede namin itanong sa isa't isa. Tapos, sasagutin namin ngayon. Ayan. Magbabato-bato topic kami kung sino unang magtatanong. Okay. Isang bagsakan. Isang bagsak lang. Isang bagsak lang. Sino mauna? Wala lang bato-bato topic. Isang bagsak. Bato-bato topic. Bato-bato topic. Tayo mo isang baksak lang. Sige. Wait lang ah. 1, 2, 3. Huli ka. Okay. Wait lang. Isang baksak. Isang bagsak. 1, 2, 3. Huli ka. Ako huli? Hindi, una ka. Una kang tatanungin. My God! Parang recitation daw. Ano yan? Tagalog, English? Ako unang Pwedeng remix? Ako unang magtatanong. Okay, kaya magka. Kain muna tayo. Okay. Asim? Asim pa yun siya. Oh my God. Yun. Asim. First question. Para kay mama. Hindi ka kita. Uso ka dito. Ako. Game. Game. Ano daw? Ito ganito yung tanong. What's something you always wanted to do but didn't, and why didn't you? Ano yung bagay na gusto mo laging gawin na hindi mo nagawa? Tsaka bakit hindi mo siya nagawa? Ulit? Ano yung bagay na lagi mong gustong gawin na hindi mo nagawa? Tapos bakit hindi mo nagawa? So, yung isang bagay na tawag na yung ano yung tanong mo ulit? Ano yung isang bagay na hindi mo nagawa? Tsaka bakit hindi mo yung nagawa? So, una, nag-apply ako ng gusto ko sana magtrabaho sa ibang bansa. So, nakapag-agency na ako, meron na akong passport. Tapos, itong si Ira, sabi ko, dalhin yung passport ko sa Quiapo para pagdasal na makaalis ako. Ang problema, iba ang pinagdasal niya. Ang sabi niya, sana hindi ako makaalis. So, dapat, nagtrabaho na ako sa ibang bansa, nag-DH na ako, para sa kanila. Problema, pinagdasal na itong mga to na huwag ako umalis. So, ano yan, ganyan na nag-insist. Hindi ako nakaalis. Yun lang. Okay. Question number 2. Ano yun pa question? Wag mata. What was the moment I frustrated you most when I was growing up? Ano bang year yun nagkaroon ka ng anorexia? Hindi naman siya clinically diagnosed, pero parang gano'n naman. Parang 2013. Yun na nga, yung nag-umpisa kang magpapayat noon. Yung hala, sige, tingin siya sa salamin. Busit na busit ako. Ang akala niya, ang taba-taba na niya, pero hindi. Nangangayayat na talaga siya. Tapos ayaw niyang kumain. Meron namang pagkain ng taon na yun. Hala siya, sige, diet. Tingin siya sa salamin kung mayroon siyang bilbil o wala. Ganon. Okay. Di ba nakakainis? Okay. Ito, third question. Who was the first person you told that you were pregnant with me? Sino yung unang taong sinabihan mo na buntis ka sa akin? Sino ba yun? Kaya mo chinismis mo. Kaya mo unang chinika. Wala akong matandaan sinabihan ko, pero meron nakaalam. Nahuli ka na lang. Nahuli ako ng nanay ko dahil hindi pa ako dinadatnan. So, yung nilalaban niyang panty, nagtataka siya bakit wala pa siya nalalaban na panty na pinagreglaan ko. So, ako una nakaalam na buntis ako. Okay. Ako una nakaalam kasi hindi pa nagkakaroon. So, ang ginagawa ko noon, kumukuha ko ng dugo sa palengke, nilalagay ko sa panty. Ayos, kanina. Para magkaroon ako ng regla. Ew! Okay. May question ba? Dalawa pa. My Dali gosh! lang. Fourth, what were my very first words? Ano yung mga unang salitang nasabi ko? Hindi mama, papa. Mama, papa. Mm-hmm. Last, which one of my school friends did you hate? Did you like having over? Sino sa mga kaibigan ko? High school muna. Sino yung pinakagusto mong pupunta sa bahay? Queenie. Queenie. Sa college? Sila. Sila Pao. Okay.
Okay, okay. Hi, Paula. Hi, Queenie. Ikaw, nasama ka na. Okay, una Ang daming tanong! Dalawa anak mo eh. Huwag mahirap, Chamsey, ha? Hindi, mahirap. Hindi. What's the first word that comes to mind when you hear my name? Ano daw? Anong unang word mo pasok sa utak mo pag narinig mo yung pangalan ko? Pag sinabing Chamsey, anong word yung unang mapasok sa isip mo? Anong word? Ay, anong word? Narinig mo, Chamsey. Ano unang word na pumapasok sa'yo? Makulit? Masok mangga ko. Makulit at saka maingay sobra. Para siyang megaphone. Ayan, wow. Kayo nung nagmana. Sobrang rat-rat ng ingay. Walang kwenta pati kumanta, Isa pa. napakaingay. Game. Did you ever lose me in the supermarket or anywhere else? Ano? Naligaw na ba ako sa supermarket or kung saan man? Hindi pa. Uy, naligaw siya! Hindi sa pa. SM, di ba sa surplus? Ito lang. Hindi pa, uy! Sabi, naligaw siya sa surplus. Ay, hindi ko matandaan. Mama ko nga nilagagay na nakakita sa kanya. O siya, ikaw alam mo. Ako hindi ko alam. Ako nanay niya. Hindi niya ako kasama nung wala siya. Si Papa kasama. Oh, sige. Next. What would you have named me if I was the opposite gender? Wala Ano? na ka siya. Christopher Lorcan. Noon, pogi akayo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Christopher! Christopher! What was life like for you at my age? Ano daw yung buhay mo nung ganyan edad mo? Anong ginagawa mo nung ano pinagkakaabalahan mo? Baby. Baby? Oo. 18 na siya, Ah, diba? 18 ka na pala! Buntis na ako noon. Nung nag-18. Buntis na ako. Ay, hindi pa. Mabubuntis pa lang pala. Ginagawa ko pa lang. Pupuntas ka pa lang. Mabubuntis pa lang po ako. Hayop ka talaga. Natambay ka pa lang sa McDo. Okay. Tapos nakain ako fries. Nice. Okay? Sa Sino labas- nasunod? Ako, sino? Ay, topic tayo. Ano yung tatlo lang tanong ko? Okay lang. Hindi, ikaw na sunod na topic namin. Ano sa'yo? Okay lang. Okay, ano na? Siya ka pala magtatanong Ako magtatanong sa'yo. Sige, ako muna. Ako muna. If you could be a sound, what would it be? Sound? Dapat sa kaya na Hindi, ikaw din sumalat ka din. Meron ako agad. Tanong ko lang sa inyong dalawa. Meron ako agad. Pag, Ikaw. ikaw. Okay. Second question. What is the funniest thing that ever happened to both of you? Ikaw muna. Usog ka dito, di ka kita. Funniest thing? Funniest thing. Wait lang ah. Kapag pauwi, galing school, pag sa jeep, hindi ko alam, tatawa lang ako. Tatawa ka lang lagi doon. Wala nakakatawa, tatawa lang ako. Ano yun? Sa akin siguro pinaka siguro na-enjoy ko talaga, saka natatandaan ko moments. So, grade 6. Pag naglalakad din yun pa uwi. Naglalakad lang kasi kami nung pauwi ng mga grade 6 friends ko. Tapos, meron akong kaibigang bakla. Grabe, alam mo naman mga bakla, grabe magkatawa. Hanggang maihi-ihi siguro ako kakatawa. Yung basa na yung panty ko pag uwi sa bahay. Kasi kakatawa sa mga joke. Yun lang siguro. Okay, third question. Pwede ba? Oh, bakit mo na? Ano yung una? Yung Sound. una, if you could Okay. be a sound. Third, Ako, pwede ko sagutin yun. If I could be a sound. sige, ikaw. Kung sound ka, Ay, pangit. Ang cute ng amin. Okay, number 3. What do you think your life will be in the future? Ako gusto, Sige, ikaw. Usog ka dito, hindi kita nakikita. Sa future, after siguro 5 to 10 years, syempre, mag-board exam ako, registered RPM na ako, nagtatrabaho na ako, tapos meron na akong aso na gusto ko, tapos meron na din akong ham-ham na madami. Ano pa? As much as possible, may ipon na, tsaka may bahay na, kasi susustentuhan na lahat ng pangangailangan sa buhay. Kung magpo-propose yung boyfriend ko, kasal na ako, gano'n. Ikaw, Chamsey. Pero wala pa akong anak. Wala pa akong anak. Hindi mo pa alam. Ano ba yun? Ano bang klase mo yun? Ano na? Bata pa siya eh. Hindi pa niya madatanong. 18 pa lang siya. Ito man ako ng 18. Yun lang.
Oh, wala nang question? Wala ka na question? So, nag-post ako sa fake post. F-O-S-T. Post. Nag-post ako sa FB kanina na pwede sila magtanong ng questions. And dalawa lang yung nagtanong. Sadly. Unang tanong, si Carlito, ang tanong niya pwede daw ba mangutang sa tindahan tapos next year na yung bayad? Hindi. Ay, okay. Bawal. Bawal kasi walang kita ngayon, pandemic. Okay. Sungit. Sungit. Sabi din ni RM, sino crush mo? Ako mo. Ay, ikaw muna. Sino daw crush mo, Cham? Kahit anime, fiction, or whatsoever. Sino crush mo? Kahit anime, Ay. fiction mo. Ala, shit, ang dami kong crush. Si Kuya Tie-Dye sa Pleasant. Tie-dye? Ikaw ma, sino crush mo? Si Rudi. Sino pa? Yung kamukha ni Rudi, yung sino? Alan Rickman? Hindi. Liam Neeson? Yun, si Liam Liam Neeson yan. Okay. Ako, crush ko, si Aaron. Si Aaron Yeager. Tapos, Boyfriend mo? Harper Limar. tapos, dami yun, no? Tapos, kung girl crush, si ano? Scarlett Johansson. So, end namin dito guys yung vlog. Sana nagustuhan nyo. Till next time. Babush! Please like and subscribe guys. Bye-bye! Good night! Bye-bye na kayo guys. Bye-bye. Bye. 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 Very good day. Like and subscribe!